85 milyong pisong halaga ng umano'y smuggled na asukal ang nasabat ng Bureau of Customs sa Maynila. At dahil daw sa lumalalang sugar smuggling sa bansa, pinagbibitiw sa pwesto ng Sugar Alliance of the Philippines si Customs Commissioner Alberto Lina. Ang problema talaga sa Customs ayon kay Deputy Commissioner Jesse Deliosa ang talamak pa rin korupsyon sa ahensya. Makibalita tayo kay Nanita Hubilla. 57 container van ng mga smuggled na asukal mula Thailand ang nakumpiska ng intelligence group ng Bureau of Customs sa Manila International Container Port. Nagkakalaga ito ng 85 milyong piso, isa sa mga premiadong pantalan sa bansa ang MICP. Kaya nagtataka si Deputy Customs Commissioner for Intelligence Group Jesse Deliosa kung paano nakalusot ang mga ito. Simula nitong Enero, Nasa 182 million pesos na halaga ng smuggled na asukal ang nakumpiska sa MICP pa lang. Ang problema raw talaga sa Customs, sabi ni Diliosa talamak ang korupsyon at ang Tara system o ng padulas. Dito sa Bureau of Customs talagang talamak ang korupsyon because of this Tara. Kung merong korupsyon, merong smuggling. pinaka-best solution dito para mawala ang smuggling is to solve yung korupsyon, alisin ang korupsyon. Dagdag pa ni Deliosa, posibleng pati mga container ng mga balikbayan box hindi nakakaligtas sa hingian ng Tara. Kung matitigil lang daw ang katiwalian na Tara system, hindi na kailangan pang dagdagan ng buwis gaya ng mga nasa balikbayan box. Kahapon, isiniwalat din ng grupo ng Freight Forwarders na Door-to-Door Consolidators Association of the Philippines ang anilay maruming kalakalan sa customs. Hindi raw nakalalabas ng pantalan ang mga balikbayan box kung wala silang lagay o padula sa ahensya na nagkakahalaga raw ng mula 40,000 piso hanggang 85,000 piso depende sa laki ng container van. Kailangan magbigay ka ng tara kasi kung hindi, hindi aasi kasi yun papeles mo. Tendo yung kargamento mo. Eh, eh, ang kargamento mo, nako, pagka tumagal dito, storage, demorage magre-reklamo ang mga balikbayan. Dahil lumala raw ang sugar smuggling ngayong panahon ni Customs Commissioner Alberto Lina, gusto ng Sugar Alliance of the Philippines na magbiteo na sa pwesto ito. Hindi raw kasi nito inuuna ang ibang mas malalang problema gaya ng sugar smuggling sa halip, mga balikbayan box ang pinagdiskitahan. He promised and keeps on promising na wala na daw smuggling but nandyan pa. It's still there so he better step out. Wala pang pahayag kaugnay nito si Lina. Ninita Hubilla, nagbabalita. Pilipinas